Hi guys, how are you? So tapos na kaming bumili ng mga stocks, and natasan akong sa auntie ko na kailangan kong ipamigay ito. Saka yun. So mao ni tanan guys, akong napalit 50 kilos kani, then 25 guys. So I'm back. I just arrived sa bahay. Dala yung mga napamili namin for i-distribute galing sa auntie ko na Ate Marivic, and all the nila ni Tia Marivic and Tia Catherine as well, na nagpabili sila ng bigas at mga canned goods. So magre-repack kami today, and nauwi na kami. Nauwi na pala ako. And thank you for my papa kasi I asked him a favor na ikarga yung lahat ng mga things. So yun na, magre-repack na tayo. Katatapos ko lang maligo kasi after pagdating, sanitize lahat, and then ako naligo rin, and then magre-repack kami today. So let's go. By the way guys, thank you so much for watching. Thank you so much for your support. I really appreciate it. Talagang nakaka-overwhelm. Especially sa mga tao na parating nagko-comment sa video ko. Pasensya na sa aking background. Nandun ang aking kids. So, yes, let's go. I also bought these eggs para mapamigay din. Ang 1 tray nandun na kay Lola. The rest will be distributed sa mga families. Ito yung 3 sacks of rice. 50 kilos, 25 and 25. Ito naman yung mga canned goods. Pasensya na. I'm going to use this para naman mapantay yung pamimigay. Sana I opted na mamigay ng tag 10 or 15 kilos. Pero bawal kasi. Bawal bumili ng super marami na tag 10. So, 25 okay lang. Kaya 25. So, we're going to start na for repacking. So, ito yung mga canned goods, guys. Meron pa doon. Konti-konti lang yung nabili namin sa canned goods kasi bawal ang marami. So, ito lang talaga guys, na merong sabon, noodles. Hindi kasi kami, bawal kasi mag-hoard ng maraming noodles. Wala nang noodles, kaya lang. Ito, sardines, corned beef, tapos egg, toothpaste, kape, at saka bigas. Guys, grabe, resourceful kayo guys. Nanguha agad sila og naghimo day sila og para sa unsa halwan isda. Inana ang process nanaba